Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon na ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming taong buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ng napakaraming tao mula sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa Ibayan ng Jordan, at sa palibot ng Tiro at Sidon. Nang mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus, nagpahanda si Jesus sa kanyang malaga ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Marami na siyang pinagaling, kaya't pinagdudumugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipo man lamang nila. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos," at mahigpit silang pinagbawalan ni Jesus. Ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Mga minamahal kong kapatid, narinig po natin sa aning unang pagbasa sa sulat sa mga Hebreo, yung dakilang pagkakasardote ng ating Panginoon o dakilang pagkapari niya. Lahat po ng pari, nung panahon, itong mga sardote na nag-aalay sa templo, lahat sila nag-aalay din para sa kanilang kasalanan. Ibig sabihin, kasabay ng pagtanggap nila ng mga alay mula sa tao upang pagbayaran yung kanilang mga kasalanan ng mga taong inilalapit niya sa Diyos, kasabay din niyang inilalapit yung kanyang mga kasalanan. Kaya kailangan, sabi sa ating unang pagbasa, kaya itong pari, itong sasardoteng ito, kailangan niyang mag-alay hindi lamang para sa kasalanan ng mga taong lumalapit sa Kanya, kundi para sa Kanyang sarili. Kaya nga po, narinig natin sa ating unang pagbasa, sinabi na si Jesus ang dakilang sasardote. Bakit? Sapagkat siya, yung Kanyang alay at yung Kanyang pagbibigay ng sarili ay isa. Ibig sabihin, sa kaugalingang Hudyo, yung alay, yung unblemished, kunyari unblemished lamb, at saka yung pari ay iba. Yung pari ang naghahanda nung alay upang sakripisyo para sa mga kasalanang nagawa. Pero ang ating Panginoong Hesus, mga minamahal kong kapatid, matitignan po natin ang imahe ng mahal na pong Jesus Nazareno. Yung nag-alay at ang alay ay isa. Ibig sabihin, yung piging, yung hain upang maging marapat sa pagpapatawad ng kasalanan, siya din. Siya na yung nagbigay, siya yung pari, siya din yung hain. Kaya nga, yung pagliligtas ng ating Panginoon, sabi sa ating unang pagbasa, hindi lang nung panahong iyon, nakapagliligtas pa rin hanggang ngayon ang sakripisyo ng ating Panginoon, sapagkat yung kanyang sakripisyo ay patuloy tayong nabibiyayaan dahil siya ang tunay na hain sa Diyos. At mga minamahal kong kapatid, sa tuwing tayo magdiriwang ng mga banal na sakramento, lalo na ng banal na misa, ating ginugunita, hindi lang naman natin pinaginugunita, ipinagsasangayon natin yung sakripisyong ginawa ni Jesus. Kaya nga, yung ating bawat pagdalo, yung bawat paghahain ng sakripisyo sa banal na misa ng ating Panginoon, nakapagliligtas. Nakakapagdala sa atin sa kabutihan. Nakapagbibigay sa atin ng mga grasyang kailangan natin upang mapaglabanan natin ang pagsubok sa buhay na ito. Kaya nga mga minamahal kong kapatid, nakakalungkot, sapat ang biyaya ng Diyos. Ibinibigay sa atin ng Diyos lahat upang mapaglabanan natin yung mga tukso sa ating buhay. Pero ang problema, Hindi tayo handang tanggapin ito. Hindi tayo naniniwala. Hindi tayo convinced na sapat ang mga bagay na ito sa ating buhay. Kaya nga, daig pa tayo ng mga demonyo dito sa mabuting balitang ating narinig. Bakit daig pa tayo? Yung mga demonyo, alam nilang si Jesus ay mula sa Ama. Alam nilang si Jesus ay anak ng Diyos. Sabi ng mga demonyo, ikaw ang anak ng Diyos. Kaya nga pinagbawalan ni Jesus na magsalita itong mga demonyong ito sapagkat hindi pa panahon upang kanilang malaman yon. Pero saan nagsettle yung mga tao? Doon lang sa pisikal. Kagalingan ng pisikal nilang katawan. Pero higit pa doon yung gustong ibigay ni Jesus. Ano yung daladala niya? Kagalingan ng ating kaluluwa. Kaya nga, noong mga panahong iyon, dahil sa katigasan ng kanilang puso, no? Yun lang yung na-recognize nila. Yung pagpapagaling, yung kagalingang natanggap nila sa paghipo sa kanila ng ating Panginoon, pero hindi nila nakilala yung tagapagligtas ng kanilang kaluluwa, yung magiging dahilan kung bakit sila papasok sa langit, nasa harapan na nila. Pero hindi nila ma-recognize. Bakit? Sarado yung kanilang kalooban, sarado yung kanilang mga puso. Kaya nga mga minamahal kong kapatid, isang paanyaya po ito sa atin sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang. Isang paalala sa atin na una, buksan natin yung ating mga puso. Maging bukas tayo sa kalooban ng Diyos. Maaring yung kalooban ng Diyos hindi convenient sa atin. Mahirap tanggapin, mahirap lunukin. Nahihirapan tayo na sumunod sa kalooban ng Diyos, pero pag tayo sumunod sa kalooban ng Diyos, sigurado, no, hindi tayo mapapahamak. Sigurado, kahit na anong mangyari, no, ang Diyos, hindi tayo pababayaan, parating nasa panig natin. Sa kabilang banda, kung hindi natin sinusunod ang kalooban ng Diyos, para tayong mga may sakit doon sa ating mabuting balita. Nakikita lang yung kagalingan ng pisikal nating katawan, pero hindi natin nakikita yung higit na biyaya mula sa Diyos, yung kanyang pagpapagaling ng ating kaluluwa. Hilingin natin sa ating Panginoon, mga minamahal kong kapatid, na buksan ng ating mga puso, na buksan ng ating mga mata, upang ating makita ang dakilang biyayang ito na ibinigay sa atin ng Diyos. Amen.